Ito na naman si Inday Biggie. So ngayon, tayo ay magluluto ng kakaibang luto ng ating si tofu. So meron akong buong tofu dito sa aking harapan. Dahil hindi po siya pantay, ayan. So kailangan ko siyang ipantay. Kailangan pantay yung aking paghihiwa. Okay, pantay na ba? Yes, pantay na siya. And then, tayo magpapainit ng ating kawali. Hintayin lang na mainit ito. At maglalagay ako ng ating oil. Damihan natin ang ating si oil. Okay, so antayin lang natin na mainit yung ating si mantika para mailagay na natin ang ating si tofu. Dahil mainit na yung aking si kawali, ang aking mantika, so kailangan ko nang ilalagay ang ating tofu. Dahan-dahan lang, layo konti. Lutuin natin siya na magkabilaan until na mag-golden brown. Lagay lang natin sa mahinang apoy. Okay, so dahil nag-golden brown na yung kabila, kailangan natin balik tayo. Dahan-dahan. So ayan, medyo nag-golden brown na naman yung kabila. Ilagay natin siya sa gilid. Oops! So ngayon, habang inaantay natin siya na mag-golden brown lahat, okay, so meron ako ditong mangkok, meron ako ditong malalim na lagayan, at of course, yung pang-sala. At kukunin ko lang yung aking si tuna. Yan. Okay. Bubuksan lang natin ang ating si tuna. Oh, matigas siya. Yan. Sasalain ko lang yung aking tuna dito. Okay. So, itatabi ko lang ito dito. Yan. I-slice natin dito sa gitna. So, huwag masyadong abutin ang pinakadulo. Tanggalin na natin sa gilid. Lagyan natin ito si tofu. Natanggalin natin yung nasa gitna niya. Pero mag-iwan lang tayo. Huwag natin paabutin sa pinakadulo. Okay. Ayan. May naiwan pa siya konti. Huwag natin abutin sa dulo kasi baka mabutas yung puwit niya. Okay. So, ngayon ay ilalagay ko siya dito sa ating kawali. Okay. Nalagay ko yung sobra. Ayun niliwan natin. Okay, pinakaibabaw. Ayan, so hayaan natin maluto yung ating tofu. Yung pinakaloob. Ayan, nilagyan ko siya ng mantika. Nakikita ninyo, ang kanyang mantika ay kumukulo-kulo pa. So ngayon, dahil siya ay nag-golden brown na, ay pwede na natin siyang tanggalin sa ating kawali. At patayin ko na rin ang ating apoy. Okay, so ililipat na natin ito. Tanggalin natin ang kanyang mantika. So, ayan. Patuluin lang natin ito saglit. Siya. Yan siya para hindi siya magtulog-tulog. Yung mantika, pero dyan sa tissue siya, di ba? Dyan siya. Use natin yung si tissue. Nagulog-gulog. So, ayan. Binaksan ko ulit ang aking kawali. Ang aking apoy. Itong aking pangtakip ay medyo nakapalan. So, kailangan ko siyang bawasan. Patuloy natin yung siya. So, ngayon, ayan, dahil siya ay nag-golden brown na ulit, tanggalin na natin ito. Tatabi na natin. Tanggalin ko na rin ating si apoy. At ang ating mga mantika, ililipat ko muna. Okay, so dyan na siya. Then, ako'y maglalagay lang ng ating konting butter. Ganyan lang kadami na butter. Ang aking ilalagay. Ang ating ilagay. Ay, ganyan lang kadsan. Okay, buksan ko yung aking apoy. Antayin natin na matunaw si butter. Meron tayo ditong 2 pirasong sibuyas. Nahugasan ko na at nabalatan ko na rin siya. Iwain ko lang si sibuyas ng maliliit. Okay, ngayon ilalagay natin ang ating sibuyas. Diyan. Halo-halo. Ito pala yung pinaglutuan ko ng ating tofu. Tinanggal ko lang ang aking mantika. Hindi ko na rin siya inugasan. Piniretso ko na nilagyan ng ating butter. And then, ito yung laman ng ating tofu. Yung kinuha ko kanyo sa gitna. Yan, durug-durugin lang natin. Ilalagay natin siya dyan. At ako'y maglalagay ng konting paminta powder. Konting paminta lang. Gusto nyo damihan nyo na rin. Gusto nyo damihan? Pwede naman. Yan lang kadami. Patak lang. Okay, dahil siya ay na medyo natuyo, lagyan ko siya ng konti pang butter. Konti na lang. Yan. So, bali, 1 kutsarang butter na yun. Kasi hinati ko lang yung kanina. So, ngayon ay 1 kutsarang butter na ang ilagay ko. Lutuin natin ito ng mga 2 minuto pa. Mula nung hinalo ko lahat ang ating paminta, ang ating si tofu na durog-durog. So, lulutuin ko siya ng mga 2 to 3 minuto. Okay, so itatabi ko na ito. So, kukunin ko lang itong medyo nag-brown. Itong tira-tira. At hiwain ko ng maliliit.
Okay, pagkalipas ng 2 minuto ay ilalagay ko ang ating tuna. Sinanggalan natin ng sabaw. Haluin natin ng konti. Durugin natin yung malalaki. Yan. Kasi sobrang laki niya eh. So, durugin natin yan. Lutuin natin ng 1 minuto ang ating tuna. Mula nang dinurog ko siya, 1 minute lang. Haluin natin. Maglagay tayo ng ating oyster sauce ng Maggi. Maggi oyster sauce ang ating ilalagay. Okay, so ako maglalagay ng mga 1 kutsarang oyster sauce. Okay, 1 kutsara. So, haluin natin ito. Ilalagay na rin natin itong aking mga hiniwa-hiwa. Yung medyo crispy. Ayan, so haluin lang natin ng saglit at lutuin natin ito ng 2 minuto. Iwan na natin siya at balikan natin after ng 2 minutes. So, after ng 2 minuto, ay pwede na natin siyang patayin. Dito sa gitna ng ating tofu. O, diba? Para kakaiba naman. So, gawin nyo ito sa inyong tofu with tuna. Sigurado magugustuhan ninyo ang kanyang lasa. Uy!